Good morning mga kapudibi! Today, kakain po tayo ng Pilipinong breakfast. Meron po tayong tinapang bangus, daing bisugo, dried pusit, egg po, tsaka sinangag, fried rice po. Siyempre, panghimagas at kape. meron po tayong ano dito, pipino, tsaka bell pepper. Basta, sili nga ano, Green. green. Kain na po tayo mga kapudibi. Malinis na po yung kamay namin. Kagigising lang namin. Oo. Ito, Kape. meron pa kaming ano, kape. Parang arinola lang yung tasan. Tignan mo naman ako. Pinapulan. Ganyan yung ano. Ganyan ako matutulog. Kailangan mapula yung mukha ko. Mapula yung pisngi, makapal yung kilay, yan. Yan, kahit. Kasi kapag gabi, guys, mayroon akong mga Iban po natin tayong bisugo. meron akong mga kausap na Arabo. Gusto nila, maganda. Yung tinapa natin, ano, skinless, wala siyang ay masarap. Ay, sorry. Boneless pala. Boneless? Pasensya na. Guys, bagong gising. ngayon lang ako nakarinig na bangus na mayroong buto. Walang buto. Ay, Diyos ko. Kagigising lang kasi. Wala pa sa sarili. Kasi ito. Tingnan mo itong ano. Para sa inyo. Ito. Sarap ng tinapa. Di ba sinangag ang daming, ano, gusto ko sa sinangag yung madaming bawang, no? Ay. Talaw, guys. Sarap. Tignan nyo, walang patinik-tinik ng ano yung tinapa. Tinik, hindi buto. Oo. Nakagulat ka naman. Sorry naman, pagigising lang, syempre alam mo naman, di ba? Tingnan mo, guys. Pa Ako din ako nagilamos. ganyan ka na. Pag mula gabi hanggang ngayon. Siyempre, mamaya namin gilamos. Nag-toothbrush ka? Yes! Ba't di nabura yung lipstick mo? Daan-daan lang mag-toothbrush. Ikaw naman. Totoo? Paniniwala sila. Naniniwala kayo? Ba't gumagalaw yung mesa? Yung pusa sa ilalim, meron na naman. Nakikiunaan na naman sila sa pagkain. Sarap. Sarap. Ito yung ganitong gusto ko yung almusal, yung tinapang bangus, tapos may dried pusit. Maraming ano? Tsaka yung madaming bawang na sinanaw. Alam niyo yung gusto niya, ah. Nakakasawa na kasi lahat.
Sarap ng itlog. Ito. Tignan yung kape namin. Laki ng tasa, no? Parang arenola. Hirap lanukin. Hmm? Ang hirap lanukin. Ganyan talaga yung ano. Pusit. Parang bubble gum. Diba? Pero Pero malutong masarap. naman siya. Oo, malutong. Malutong eh. Bagong luto eh. Mm-mm. Tapos masarap pa. Masarap yung ano, pang timpla. No? Masarap ng daing bisugo. Hindi siya maalat. Tapos isawsaw sa pinakurat. Ay, pangalat. Pinakurat. Panalo yung ano. Almusal. Sa mga probinsya, yan, ganyan. Mga ano na. No? Ganito yung buhay probinsya. Mm-mm. Kalampangan. Bakit sabi walang tinik? May tinik eh. Masyado ka naniniwala sa mga nagtitinda. Alam mo naman ako, di ba, Fanny? Ah, Fanny, walain ako. ako pati balat kinakain ko. Sarap oh. Tingnan yung taba niya kasi. Oo nga, wala siyang ano, tinik. Baka na-chambo lang. Kahit pamit mo. Masarap niya, no? Parang hindi siya tinatahan. Mm-mm. Tsaka malambot naman yung ano niya, tinik. Eh, sabi kasi na nagtitinda, bagong ano lang daw yan. Bagong gawa. Kagabi namin binili yan. No? Tapos maagal na gising. No? Mm-mm. Natulog sa amin yan eh. Sabi ko maaga ka magising kasi magmumukbang tayo. Mm-mm. Alam niya may sekreto siya. Kaya hindi pa ako naglamos. Umihilig ka eh. Mm-mm. Kaya hindi pa ako naglamos eh. Umihilig. Hindi ko dala yung makeup ko. Kasi pa mo ako eh. Hmm? Kala ko yung aso yung nasipa ko. Ikaw pala yun. Ginawa mo pa akong aso.
Pilipino. Sasawsaw ko sa ano? Sa suka. Sarap. Kahit hindi na kami magtanghalian yan. Ano? Mhm. Matutulog ako ulit. Di ang totoo niyan, maagang nagising kasi namalengke. Yun na lang ang ano no? Hmm? Kaya nga. Hindi mo kinakain. Sarap kaya. Nakain ko. Sarap. Hindi siya maalat. Hmm? Diba? Totoo. Bakit? Hirap. Diba? Hmm? Gusto mo na yung ano? Pilipino. Sarap. Ang lutong ng pepino. Sarap. Wait lang. Hindi ko malunok eh. Sarap ng ano, tinapang bangus. Gusto mo? Tulog tayo ulit ha. Yeah. Tulog pa ah. Sarap Matulog. pa. Iyak ako. Saka na po yan. Nagising maaga. Ay. Namalat ka. Tingnan ko. Orange pa. Sarap na ano. 3 in 1. Original na kape. Nagpabot ka. Alam ba yung ano niyan? Babangon ako. Tingnan mo. Diba pinalas lang yun, diba? Pinatas. Yung nagtitinda, pinitas niya. Doon sa kanila daw. Ang sarap. Tamis. Kasi maasin. Tamis siya. No? Hindi nagsisinungaling yung nagtitinda. Nagsasabi siya ng totoo. Ang sabi niya, matamis daw. Totoo nga. Gusto niya ako. Ay.
Gusto mo, magpaalam na tayo. Alis na. Maraming Salamat salamat po. po. Please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. Bye.